I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. So, ito guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sounds effect gamit ang Android phone. So, una, pupunta po tayo sa YouTube. Tapos, i-search po natin kung ano yung mga sounds effect na kailangan natin. Like for example, yung Oh No sound effect, yun na ita-download natin. So, i-play natin muna yung video. Hahanap tayo ng gusto natin. Like for example, ito, gusto natin to. I-play lang natin yung video. Tapos, isi-share natin. And then, copy link. Ayan. Tapos, balik tayo sa Chrome. Sa may Google Chrome. Tapos, i-type natin ang MP3. MP3, wait. Kira. MP3 juice, ayan, lalabas siya. So, pipindutin natin yung MP3 juice, free MP3 downloads. Ito, lalabas na ganito. So, i-copy paste natin yung link ng video na dina-download natin kanina. So, i-paste natin siya. Ayan, pag na-paste mo na natin, i-click natin yung search button. Ayan, lumabas na po siya. Susunod, i-click po natin yung download. Ayan, so makikita natin, magda-download na siya. Ayun. So, makikita natin complete download na. Nasa music player natin yon. Nakasave na po siya. Ayan, download complete na natin siya. Ganun lamang po. Tapos, puntahan natin siya sa ating Play Store, Music Play. Sa music player, makikita natin dito kung naka-download na siya. Dami application. Ayan. So, nandito na siya yung Oh No. Eto. Naka-download na siya. Pwede natin gamitin na sa susunod nating videos at sa susunod nating vlog. Ganun lang po. Maraming salamat.